This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. We plan to build a spatial structure of 1 bay, 1 ring, 1 belt, and 4 blocks in Subic Bay. 1 bay, Subic Bay, a deep water port. 1 ring, Subic Ring Highway, systematically connecting different projects and industrial parks together. 1 belt, ecological protection area, linking the primeval forests in East Mountain area, West Mountain area, and North Mountain area surrounding the Subic Bay to form an ecological protection belt. 4 blocks, Central City Block. Central City Block that has been built along the bay. Industry and Residence Block. Industrial Residence Block including an import and export processing trade park. High Education, Biological Medicine, and Health Regimen Park. Human Settlement Park, Multicultural Block, Diversified Culture Block introducing Chinese, Japanese, Korean, Thai, Russian, and American relics with primitive tribe elements. Resort Hotel Block, introducing internationally top-grade hotels along the bay. We will also provide world-class urban infrastructure constructions for Subic, including A. Transportation. Subic Ring Highway. Construct a highway in the periphery of Subic City area with a total length of 90 kilometers. Subic Bay Bridge. Build a new cross-sea bridge in Subic Bay with a total length of 7 kilometers. Manila Subic Highway. Newly construct a highway in the south of Manila with Subic with a total length of 130 kilometers. Manila Bay Bridge. Build a new cross-sea bridge in Manila Bay with a total length of 20 kilometers. Manila Subic Light Rail. Connect Manila and Subic by light rail with a total length of 120 kilometers. There you are. Ladies and gentlemen, my name is Chairman Watco. Welcome to the program. What you just saw was a short clip of exactly what is in store for Subic Development Authority. Now, what do you have there? You have what you call a master plan put together by no less its chairman. But before we go there and before I introduce to you our guest, allow me to talk briefly on what we consider the word integrity. It seems that the major dailies today have become questionable if necessary about the concept of their integrity by the proliferation of what they call fake news. What is the proper news? What is fact? What is truth? What is fake? What is with interest? And what is promoted behind it by the publishers, interested groups, or whatever? The problem is we no longer know what exactly is true, what is false. Fake news. Can you imagine in today's world where communications, or maybe that's the problem, because communications, because of social media, it is now being questioned. The people can talk back, and the people can create, and the people can likewise falsify without necessarily having to be dependent by these huge conglomerates that own the media, or who they say they call the truth.
For example, the big major dailies, the big TV networks. Who is to believe what and who is what they say? Yun ang problema po ngayon. Parang kung sino na lang magsasabi, yan ang katotohanan. Kung korte natin, aabot siyam-siyam bago ka makakuha ng resolusyon. Pero sila, ang bilis nila makasabi kung anong totoo, ano hindi. So, is it a martial law of communication of truths? Let's find out. Today, I'd like to bring up one of those issues. The chairman of SBMA, designated by no less by the famous or infamous, depending on your politics, because after all, he did cost the president his position to be our president today. Buti na lang. Kung hindi, can you imagine, Mar Rojas? Nasira na naman po tayo. Ladies and gentlemen, we have the chairman of SBMA, who happened to be a host of GNN sometime back about 6 years ago, right here on GNN. His name is Chairman Martin Dino. Hello, Martin. Thanks for being here. Hello, Larry. Salamat. Ang tagal na wala ka dito sa television. Busy-busy ka na with your work. Martin, let's go straight to the... ang ganda ng pinalabas mong video. These are plans you want to propose to the president. Correct? Yes, correct. Paano mo naisip yan? Nung napunta kasi ako sa Subic, I really don't know anything about Subic. So dito ko nalaman na ang Subic pala is as big as Singapore. Ang Subic pala, 24 years ago, iniwan na ng mga Amerikano. At ang Subic pala, for 24 years, there is no major development. Kasi ngayon, ang Subic, ubus na yung space namin para ipalis. Kasi ang aking mga locator ngayon, sa Subic ay umaabot kami ng mga 1,600 locators. Ang manggagawa natin dyan ay nasa 115,000 na. Ngayon wala nang space, pero yung pala, siyempre alam nyo, galing din ako sa barangay at siyempre yung consultation, galing din ako sa PDP Laban. Sabi nga sa amin, isa sa prinsipyo namin is consultative and participatory democracy. So ang ginawa ko dyan, sinunod ko lang yon. Nagtanong ako sa aming mga empleyado, sa mga opisyal ng Subic, nagtanong ako dun sa opisyal ng Bataan, opisyal ng Sambales, opisyal ng Pampanga, yung mga kasama kong barangay captain. At dito, nabuo namin yung konsepto na kamukha kanina, pinakita ko sa inyo na ang Subic pala, meron kaming lupa dito sa likod ng Hanjin. Na ito pala, kasing laki ng Makati, this is 3,000 hectares. Na pagka na-develop namin ito, di makakapag-create na naman ako ng mga another 150,000 jobs. So ngayon, sa kabutihang palad, imagine, bundok po ito. 2 months ago, nakapirma kami ng isang kontrata ng lease for 50 years sa Dynamic Construct. Alam nyo ba na for the first time nagkaroon ng kontrata ang Subic na hindi disadvantageous to the government. Biro nyo, ito more than 4 pesos per square meter. Samantalang on the past, kahit na maganda yung lugar, 1 peso lang binibenta, pinaarkilan itong mga previous administrator o previous administration. No, this time ngayon, talagang makikinabang ang ating sambayanan. And of course, imagine kasi laki ng Makati yan. At saka dito rin, nagtanong-tanong din ako na ano bang gagawin natin na maganda. So dito lumabas na kung gagawa ako ng kasinlaki ng Makati na isang business hub, kailangan gagawa tayo ng karsada dahil magkikreate lang po ako ng traffic sa Old Road of Castillejos, Old Road of Subic, Old Road of Olongapo. Kaya dito mungkahin natin na gagawa tayo ng bypass road that will connect Castillejos all the way to Esitex. This is 25 kilometers. Ang halaga nito more or less nasa 15 billion pesos. Bakit ito pumasok sa isip ko at sa tulong ng ating mga mamamayan dyan sa paligid ng Subic? Sinama po ako ni Presidente sa China. At pagdating namin doon, nagkataong ipinakilala po ako sa mga negosyante, sa mga malalaking investor. At doon, sinabi ko sa kanila kung anong plano natin sa Subic. Kaya natutuwa naman ako. Wala ho akong mga gadget, wala akong mga PowerPoint. Ang dala ko lang ho doon, brochure ng Subic. Pero I was able to convince yun pong malalaking investor na ito po ang Subic at ito po ang negosyo sa Subic. Alam nyo, within 1 week, kasunod ko na sila. At tinignan na itong mga proyekto na ano ito.
yung NSD. Ito ho yung supply depot ng Subic na dito binabagsak yung mga bulk, yung bigas, yung semento na hindi naka-container. For 24 years, walang development. Ngayon ho, ang mga barko natin, dati 5,000 TEUs capacity, ngayon ho, 20,000 TEUs capacity. So, kailangan natin ng malalaking pier. So, ito ho, ay paggagawa natin sa halagang 6 billion pesos. No? Tapos yung isa naman, yung terminal container natin sa Subic, meron kaming dalawa. Ang capacity namin ay 600,000 TEUs. Pagka ho napagawa pa namin ang pangalawang terminal, Terminal 3 and 4, that is another 600,000 TEUs capacity. Anong ibig sabihin? Ang Subic, magkakaroon po kami ng 1.2 thousand TEUs capacity at kaya ko nang ipasok sa Subic ang North at saka South Harbor sa laki ng Subic. At saka sabi nga ni Presidente, bakit hindi natin ilipat lahat ng cargo para sa Norte at saka sa Central Luzon, ilagay nyo na sa Subic. Yung cargo para sa South, ilagay natin sa Batangas. Gawin na lang natin ang North at saka South Harbor na passenger. Para lahat ng malalaking truck hindi na iikot sa Metro Manila. So ito po yung ating ginagawa. Then the other one, siyempre ito yung unang-unang proyektong gagawin natin. Ang pagpapatakbo ng ating Subic International Airport. Bakit? Alam nyo ho, on the past administration, gusto nilang isara yan completely yung Subic International Airport. At bakit nila gustong isara? Gagawin ho ng sugalan at saka theme park. Diyos ko po, alam nyo ba kung magkano ang halaga niyang airport na yan? Ginawa po yan ng mga Amerikano in the amount of 8 billion US dollars. Hindi ako papayag na isasara yan. And of course, Senator Gordon din, ayaw niya. Diyan galit na galit si Senator Gordon. Kaya ngayon, naglagay po ang Subic ng 300 million at sa pangunguna ni Senator Gordon, naglagay siya ng another 500 million para mapaandar namin ang Subic International Airport. At nagkita kami ni Secretary Togade, thank you very much. Binigyan agad ako ng 32 na tiga-kaap na sila mag-ooperate. Within a year, papaandarin po namin ang Subic International Airport. At saka dahil doon sa two activities na mangyayari sa seaport at saka doon sa NSD, Naval Supply Depot, gagawa po kami ng karsada mula seaport all the way to SCTEX. That is 17 kilometers. Ang halaga po nito ay 11.5 billion pesos. Sinabi po ni Presidente, lahat kayong sinama ko sa China, isubmit nyo yung inyong mga programa. So I submitted to President last November 16. This is 2.8 billion dollars project. Sa peso, ito ay 140 billion na proyekto. Ito ho yung first na sinubmit ko. At hopefully, umandar na po ito dahil 7 months na po ang nakakaraan, kailangan po umandar na ito. No, yung kaya nakikiusap ako na sana yung feasibility study, dahil lahat po ng project na to, meron po akong investor, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Nag-aagaw-agawan sila sa project sa Subic. Isa pa po, yung next na sinabit ko, Presidente, ito po yung panagot natin sa traffic ng Metro Manila. Ano ito? Yung from Subic Port all the way to Manila Port, pero ang dadaanan natin ay coastal. Dadaan tayo sa Bataan, dadaan tayo sa Pampanga, coastal dadaan tayo sa Bulacan, all the way to Port of Manila. Ang haba nito, 100 kilometers. Ang estimated na magagastos nito, ang halaga po nito ay aabot ng mga more or less 100 billion pesos. Ito ho ay elevated para ho lahat ng dadaanan na baha. Highway po ito at saka railway. May railway. So ito ho yung isa. The next project, ito po yung nanggaling kay Congresswoman Roman at saka po kay, pati kay Governor Garcia. Dalawang karsada kasi yung pagdadaanan nito and former Chairman Payumo. Ito po yung from Subic all the way, daan tayo ng Hermosa, tapos punta tayo ng Maribeles. 65 kilometers from Maribeles to Subic. Yung isa naman from Subic, daan tayo ng Morong, Bagak, tapos Maribeles. From Maribeles, gagawa po tayo ng tulay. This is 7-kilometer bridge, 7 kilometro sa dagat, papunta ho ng Corregidor. From Corregidor, gagawa tayo ng 12-kilometer bridge, papuntang Ternate, Cavite. Parang meron na tayong sariling San Francisco Bridge. And this will connect dun po sa PESA, yun hong paligid. Gagawa tayo ng circumferential road around Manila Bay. At from Ternate, gagawa po tayo ng bypass road that will connect to Calamba.
Anong ibig sabihin nito? Tagaytay tayo, Kalamba. Lahat ng mga sasakyan galing ng South, galing ng Bicol, galing ng Visaya, Mindanao. Kung kayo'y pupunta ng North, hindi na kayo dadaan sa problematic traffic of Metro Manila. Ang daanan natin, from Calamba, diretso kayo ng Tagaytay, all the way to Ternate, Cavite. Tawid tayo ng tulay, first 12 kilometers, then Corregidor, another 7 kilometers to Maribeles. From Maribeles, 65 kilometers papuntang Subic. Sa Subic na po yung entrada ng SCTEX all the way to Pampanga, Tarlac, Pangasinan, all the way to the north. And mind you, I will open Subic as the hub of export in Central Central Luzon and Northern Luzon. Tutulungan ko po yung mga exporter natin na ma-facilitate ang kanilang mga export product nang walang corruption, nang walang delay. To the point na papababain ko pa ang taripa para matulungan natin ang ating mga exporter. And of course, yung sabi sa akin ng Presidente nung nilagay niya ako dyan, sabi niya sa akin, linisin mo ang Subic, palaguin mo ang Subic. Dahil ho dito sa palaguin, ito na po yung aking naitulong. Pero dun ho sa una, sabi ko, kaya ko to. Dun sa una po, nalaman ko na ang Subic pala, meron kaming mga transaksyon na very, very disadvantageous to the government. Anong ginawa ko dyan? Kinonta ko ang NBI. Kaya ngayon ho, lahat ng kontrata na argabyado ang gobyerno, chinecheck na ng NBI ngayon. At dito, meron kaming nakita. 50 million na binayaran ng SBMA. Ito ho yung RFID. 50 million. Kahit isang equipment walang nakabit sa Subic. Pero hanggang ngayon, yung mga taong sabit dyan, nasa Subic pa rin. Isa dito yung Rani Cruz. Yung Rani Cruz po, nasuspindi na yan. Siya ho ang chief ng PPMD. Ngayon ho, sino si Rani Cruz? Siya po ang chief of staff nito hong aming administrator, Wilma Esma. Siya rin ho ang nilagay nitong Wilma Esma na administrator ng port. Siya din ho ang advisor ng LED. Ganun pala sa Subic, pagka pala nasabit ka sa kaso, pagkatapos nasuspindi ka, kay Administrator Esma, ipopromote ka pa, hindi lang nga isa. Ito pa isa, yung Rani Yambao. Yung Rani Yambao, during the past administration, kinasuhan siya ng 400 million. Documented ho lahat ito. Sinuspindi ko. Siyempre, kasi sinabi nung last administration na ito yung finding. Sinuspindi ko. Sinuspindi din ho ito ni Administrator Esma after suspension. Yung Ronnie Yambao, siya ho ang aming head ng sa medical and health, no? Siya po ang na-promote po na then isa diyan yung Amit Kubal. Yung Amit Kubal ang head ng ecology. Itong Amit Kubal, madaming disallowance sa COA. Ngayon, pagdating ni Admi Esma, ipinremote niya. Saan niya pinremote? Sa regulatory at saka sa immigration. Sa regulatory, kailangan abogado ka. Sa immigration, ganun din. Ganito palang sitwasyon ngayon sa SBMA. Pag nagkakaso ka, nasuspindi ka, nagkaroon ka ng disallowance, ipopromote ka pa nung sinasabi nila na napakagaling na administrator na lawyer pa. Yan ho, hindi ako nagtatali ng salita dahil documented lahat to. Yung ginawa niyang appointment, yun hong kaso ng mga taong ito, nasa akin po at pinaiimbestigahan ko na ito. So, ito nga ho yung nangyayari ngayon sa SBMA. Ngayon, yung against smuggling, meron nung nag-apply dyan, 200,000 tons ng sugar. Sabi ko, teka muna, wala naman akong soft drinks factory sa loob ng Subic. Wala akong gawaan ng ice cream. Saan gagamitin itong 200,000 tons? Alam niyo ho ba kung gaano karami to? This is 8,000 containers, 5 million bags of sugar. This is 10% ng yield ng mga mag-aasukal dito sa atin. Biro niyo ho, kung napirmahan ko yan, gugutumin ko sa isang buwan ang 3,000 magsasaka ng sugar at saka ho yung dependent nila. Halimbawa, tiglilima, 15 million Pilipino ang gugutumin ko kung pinirmahan ko yan. Pero hindi ho ako papayag. Isa pa dyan, yun hong namang bakal. No?
Sumulat ang DTI sa akin, sumulat ang custom na i-stop, in-stop ko. Maraming nagalit sa akin. I don't care. I don't have to answer to anybody except for my president. Tapos ito nga ho, ngayon na-discover ko. May naglabas po ng bakal dyan. Sabi, scrap. 10,000 pesos lang daw ang halaga. Yun pala, 2.6 million ang halaga at hindi scrap. Second hand, high-speed sewing machine. Sinong opisina nakapirma dito? Opisina ng PPMD, opisina ni Rani Cruz. Opisina ng Seaport, opisina ni Rani Cruz. Opisina ng Ecology, opisina ni Ahmed Cubal. Opisina ng LED, ito'y pinangungunahan ng Tolentino ngayon. Na kung saan, iisipin nyo, ako ho ang head of agency, ako ang chairman, tinanggal ako sa pwesto nitong si Administrator Esma. Ako ho yung OIC dyan eh. Tinanggal niya ako. Yan ba ang sinasabi nila ngayon na ako daw ay swapang sa pwesto? Nagbigay na po ako. Power to appoint? Power to sign contract? Binigay ko. Ayoko na ng banggaan. Pero by law, kung gusto ko magkabanggaan kami, may Supreme Court decision na it is the head of agency na power to appoint, power to sign contract, power to discipline. Pero nag-concentrate po ako sa mga proyekto. Tapos, eto na, pati black propaganda ang ginawa sa akin, ako daw ay nanggulpe. Sa laki ko pong ito at saka sa nakasasakyan daw na kulay itim na pickup. Wala po, 9 months na ako sa SBMA, wala po akong sinasakyan na pickup na itim. Tapos, sabi daw nung isang naninira sa akin, 8 times na daw po ako nag-abroad at walang nangyari na masya lang daw po ako. Talagang napakasinungaling nitong tao na to. Dahil ito, 140 billion pesos ang investment na ipasok natin. Kasama ko po ang presidente sa dalawang trip. Trip to China and trip to Japan. At saka ho, dun sa ibang trip na napuntahan ko, kamukha ng South Korea, pinuntahan ko ang Hyundai. 1 week ago, pumunta po dito ang representative ng Hyundai. At magtatayo na po sila ng steel company dito sa Pilipinas. Magtatayo po sila, pati car company, I hope. No? At lahat ng pinuntahan ko, yung port-to-port agreement, may litrato and recorded. Kaya nakakalungkot, na hahatak ang SBMA sa ganito. Pero I'm ready. Ang masakit lang sa akin ito. Sana naman, yung mga nag-appoint dun sa mga pinartner sa akin, chinek man lamang sana nila yung credibility ng mga tao na to. Kamukha ni Admi Esma, saan siya nagtrabaho noong 2010? Nakalagay dun sa kanyang biodata na naging chief of staff siya ng DTI. Sino ho ba ang DTI secretary during that time? Hindi ba si Marojas? Ngayon, tanungin natin sa Olongapo, sinong naging campaign manager ni Marojas? Di ba? Baka naman this is another demolition job para saktan nila ang presidente. Dahil you know naman kung anong naging tulong na ginawa natin dyan. At again, dun ho sa naninira sa akin, kamukha ni Mr. Antiporda, tignan nyo na lang, ayoko na magsalita kay Benny, no? Anyway, nagsalita na siya sa TV, kung saan-saan. Tignan nyo na lang po ang pagkatao ko, yung Martin Dino, i-google nyo na lang po, tapos i-google nyo na rin yung pangalan niya. Ayokong yun na lang, pagsalitain natin ang Google. So, anyway, ito po yung mga ilan na controversial at wala pong gulong nangyari sa SBMA ngayon. Bukas, may meeting na naman, mayroon na naman kaming board meeting. Tuloy-tuloy po ang negosyo sa Subic. At again, dun sa Ocean Adventure, yan ho, pagkukulang din nila yan. Dahil inisyuhan nila ako dyan, ang totoong nangyari sa Ocean Adventure, nasa Japan po ako, February 13. May pumasok po ng mga armado daw dito sa Ocean Adventure. Ibig sabihin, walang paalam ito, walang dalang court order, walang sheriff. Ang masakit nga nito, hanggang ngayon, nandyan sila sa loob ng Subic. Ano ang ginawa ng administrator ng Subic? Ang ginawa niya, nandun siya during the time, inirescue niya daw yung mga empleyado. Ba't mo i-rescue? Ba't hindi mo tinake over uli? Dahil unang-una, walang court order yan. Pangalawa, walang sheriff na dala. So, illegal yung pagpasok nila sa Ocean Adventure. At kaya nga tayo tinawag na
Subic Bay Metropolitan Authority. We have the authority. Dapat in-exert mo yung authority na yan at meron tayong mga lead na 800 ang lead natin, 50 lang sila, hindi kaya natin at may mga pulis pa doon. So, ito yung maganda. Anybody who wants to know the truth, andi dito lang po ako. Andi dito mga dokumento, andi dito po lahat at handa ko ibigay sa inyo. Well, there you go, ladies and gentlemen. That's what I call an interview. Yung naiiba lang kasi dito, sanay na rin sa television, si Martin Dino. Hindi naninibago yan sa harap ng camera, kaya dire-diretso ang pananalita niyan. And there you go. That is not a written document by a second or third party. You got it straight from the mouth. So you want to know more about SBMA? There you go. Stay with us. We're going to take a short break. When we come back, we're going to do a bit of public service, which is, interestingly enough, only available in Subic. This is the cure for dengue. We'll be right back.